maglalakad kaming tatlo. Mamimili. Today is the day for shopping. At before that, mag-shopping kako, pero tapos na akong mag-shopping. Nakabili ako ng ganyan, oh, gawaan ng pizza. And then the jar, nandito yung takip. Ito, oh. Ayan, ang ganda, no? Kita mo yung jar ko doon. Yan, lagayan natin ng maraming bagoong. Gawa tayo ng maraming bagoong. Punuin natin yung jar na yon. Gusto nyo yon, guys? I will show you how to make bagoong na masarap. Okay? Ayan. Bagoong o kimchi? Bagoong na kimchi at bagoong na kahit na ano na pwedeng mabagoong. Kung sa Tagalog naman ang kimchi, bagoong din yun eh. Di ba? Di ba? Binagoong na gulay. Oo nga, pero healthy naman yung Na-preserve kimchi. Na-preserve. Healthy naman yung kimchi, di mo? Healthy rin yung fish. Pareho lang. Di ba? At ito naman, magsha-shopping daw sa Daiso. Okay, let's go! Let's go, guys. Kasi, alam nyo, walang egg, walang milk. Naku, wala nang madukot sa kitchen. Alam nyo naman ako, mahilig akong magluto, mag-prepare ng pagkain. Walang madudukot. Paano tayo makapag-prepare ng pagkain? So, let's go and see kung anong mabibili natin today. Yes! Wow, talagang Pasko na. Ito na. Ang Pasko ay sumapit. Ayan na, naglagay na ng lantern dito sa Tagbilaran City. Ay naglalagay na, today is November 10. At ayan, ipinaghahandaan na namin ang Pasko. Ayan, naglagay na ng lantern dito. Kita nyo yan? Wow. Baka mamayang gabi, may ilawan na yan. Daming lantern sila lagay nila, oh. Okay? At alam ko yan, nitong Pasko, nako, magiging busy na naman. Lalo pat awa naman ng Diyos ay maayos na ang situation, dahil hindi naman totally na maayos, dahil meron pa rin may mga COVID at saka nababalitang yung variant. Pero mag-ingat na lang tayo, sumunod na lang sa protocols, health protocols, para sa ganun ay maiwasan ang problema, no? Ayan, nandito tayo, and today is Tuesday, ay Wednesday pala today, guys, and it's November 10. Ayan na yung building ng Task Us. Dito na tayo sa Dao Island City Mall. Ayan, dito tayo sa supermarket. Dito na kami sa ICM. Ayan, guys, mamimili tayo. Sige. Ang tahong, wow. May tahong dito, oh. Yes. Sarap, sabawan. Ay, baligyang lukot, doy. Wala, ma. Gwapo-gwapo, oh. Oh, tanawanan ninyo sila. Sila yung namaligya o lamig ng pagkaon. Kalimutan ko ang sesame seeds. Sesame seeds. Let's share. Wait lang. Dito tayo sa ICM. Mamaya uwi na tayo. Magluluto tayo. Dahil kailangan natin ang pagkain, syempre. Pero yung ingredient ko para sa lulutuin ko ay kailangan ko nito. This one, sesame seeds. Sarap ito. Mabango. Ayan. Let's go, guys. Uwi na tayo. Nasa number 40 kami. At mamaya ay meron kasi akong lulutuin na Korean. At mag-experiment na naman ako, guys, ng sariling sikat na recipe. Yan ay gustong-gusto nila. Minamadali ko dahil nandito nakapila na. Sige, yan, nandito sa parteng to. Nandito siya.
Ayan, pinakita ko kung saan tayo guys. Oh, 40. Number 40. Nandito sila. Woo! Kaya kami. Okay? Pagkakita na ako sa baryo nun, ipaningot kong bugnaw dahil. 10K kasi mag-11. Jadi kuha untuk Yung kamusta shrimp, kawawa naman siya. Uptick sila oh. Very uptick. Look at that. Three stuff of ICM. Ayan, ang pepper natin. Oh my God. Gising-gising ngayon. Para nang nagbabadya na ng mga action ng Pasko. No? Nakatuwa. Hindi ka tulad nun, mingaw-mingaw. Tingnan mo naman, oh. Busy na. Hindi ka tulad dati. Hindi naman kasi ganito yun. Okay, let's go. Let's go home. Ay, salamat. Hindi umulan. Yes. Magandang araw. Yan, tapos pupunta tayo sa Daiso. Ang sabi ko sa kanila, punta tayo sa Daiso. Nahuli yung Daiso eh. Yung ice cream na binili nila ng isang galon, ako ewan ko, malusaw yun. Sabi naman na okay lang daw, ilagay naman daw sa freezer. Hindi kasi may bibilhin yung anak ko sa Daiso, kaya sumama. Yan, sige, buhat. Bakit ang bibigat ng pagkain, ano? Pag nakain yan, wala na naman. Oh my God. Ang bibigat, pero pagka nakain, wala na. ha? Nandito na tayo sa underground ng Alturas Mall. Punta tayo sa loob, punta tayo sa Daiso. Let's go, Gian! Let's go. Oh. Punta na tayo sa Daiso. Nandito na tayo sa Alturas Mall. Punta tayo sa Daiso, guys. Benson. Opposite side. Nandito yung Planturama, oh. Nandiyan, si Planturama. Walang tao. Walang tao. Ang Daiso is doon, lilikuran tayo. Daiso na, doon, oh. Ha? Okay na? Wala na yan? Okay, go. Kuha ako ng cotton balls. Yung may, walang mga tag price dito is 88 eh. 88 pesos. 188 yan eh. Ang daming gamit dito na. Ang abot na. Ayan o. Fix something. Mga cute. Ganda dito o. Ang gaan. Plastic pala. Mga frames.
Yan. Yung gamit sa pagtatanim. Let us see kung ano yung stock. Wala naman yung play balls. Okay. Ano bang kukunin nito isa? Tingnan natin. Ano, mayroon silang mga hangers dito. Bili ako dito. Ayan. Wakan dalawa. Ayan, dalawa. Kunin mo nga, dyan. Bakit wala akong card? Sana kumuha kang card. Oh, hawakan mo. Teka lang. Teka. Tingnan ko to. Okay ka na? Kailangan ko to. What you got? Oh, may ano yung gamat pala siya. Ito pala yung slippers nila. Anak ko naman lalaki, oh. This is big. Oh. Ayaw mo na? Ayaw na daw niya. Okay. Go. Let's go home. No. Pagigutom na ako. Okay, let's go home.